Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Bugalyon, Pangasinan project. Okay, part 3. So, ito na po. Update po tayo rito. Ayun, no, mga boss. Oh. Vanity po natin. Pero nasa living room. Tapos may UV board po siya sa, sa back ng mirror. Tapos naka LED na warm white. Tapos aluminum profile, yung nasa natin. Sa baba, yung ilaw po doon. Tapos may PVC floated panel. Tapos drawer. Ayan, no. So, marine laminated board na matte white tsaka walnut. Tapos dito naman, UV board. Tapos yung PVC floated panel. Ayan. Okay. So, dito naman sa may bar counter. Sa bar natin. So, PVC, floated panel. Tapos, ito po yung lagay ng mga wine. Tapos, may aluminum profile din po siya. Walnut din po yung ginamit natin dyan mga boss. Okay. Tapos, dito sa likod niya, ayan o. Yan po yung likod niya. Tapos may pantry po tayo rito. DIY na pantry. So ito po siya. So marine laminated board na matte white. Tapos pinormika po natin ng gloss. Ayan. Tapos may lagayan din ng basura. Ayun. Ganda ng counter. Counter, yung concrete, may tumatawag kasi mga boss, quartz na counter. Ayan, yung Kalakata Gold. Ayan, nawawala tuloy ako. Tapos may utensil na may drawer na may utensil. Ayan mga boss. Tapos dito drawer. Tapos condiment tray. Tapos ayan. Tapos aluminum profile ulit. Yung door natin dito, tapos glass, tapos aluminum profile na may LED, na may diffuser. Tapos ito, yan lang po siya. Ganyan lang po siya. Okay. So, yan po yung project natin dito sa may Bugalyon, Pangasinan project. Alright, so ito pa, pinalagay ni Sir, pati ito. So, si Sir Joromero na rin po yung nag-design ng interior nila. Ayan. So babalik pa po tayo rito kasi wala pa po yung drop light dyan. Tapos lalagyan pa ng aluminum profile yung ceiling niya.